Pagpapatigil sa operasyon ng isabong, umani ng iba't ibang reaksyon. May ulat Teres Dayon. Simula ngayong araw, ipinagbabawal na ang operasyon ng isabong o online cockfighting sa bansa. Base na rin ito sa ibinabang kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Alinsunod sa rekomendasyon ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Agad na nagsara ang ilan sa mga isabong business sa probinsya ng Ilocos Sur. Sa kabila nito, may ilang hindi naging masaya sa desisyon ng presidente dahil ito lang din umano ang kanilang libangan sa buhay lalo na ngayong pandemya. May kayat nga may sardeng ti online sabong ta pang suporta mi no dabasit ta dagatang mi ti pagbiag dagiti pamilya. Ilan naman ang pabor sa pagpapatigil sa operasyon ng isabong dahil sa pagkalulong dito na humahantong sa pagkabaon sa utang at nagiging sanhi ng gulo. Sang-ayon pa lang ta madama pa lati eleksyon na so nga mabalin mo nga may pasarding talaing. Nataltal namit laing. Mahigpit naman umanong tinututulan ng pulisya ang anumang klase ng illegal gambling. Maaaring matigil na rin yung ginagawa ng ating mga ibang kababayan na tulad nga yung nababalitan na marami na rin nalulong at nagsasanla kung ano nangungutang ang mga sigit pa sa kakayahan nila. Kasama si Norman Raka, Teres Dayon, Balitang Amyanan.